Yan, hi! Hello, good afternoon. Lalabas muna ako from Francisco Boarding House. Yan. Bakarning tinapay. Bili tayo. Yan. Maglalakad ako. Tingnan natin ang nilalakad ko papunta sa bakery. Yan, ayan. Ayan. Lakarin lang ganon. Dito sa Virac, Catanduanes. Ayan. Actually, 6 o'clock na. Kaya naririnig ko yung Angelus. Di ko alam kung saang simbahan yan. Yan. Lakad-lakad. Paglabas mo dito, meron ka ng mabibilhang mga pagkain or bumili ka na lang ng ulam doon, ayun pero pupunta ako sa grocery. Yan, malapit ito sa yan, from ayan, checkpoint ba yun? Yan. Yan, Panaw lang. Tapos madadaanan ang PSA. Yan, exercise ng hapon. So ayan, PSA. Ayan, meron ding mabibili Ito ang PSA ng Virac. Okay. Tapos ito nakikita ko, welcome. Yan, Kalatagan. Yan, Kalatagan daw banda dun. Yan. Tapos okay, pwede rin ditong bumili ng ulam, gulay. Yan. Next time, pag bibili ako, pakita ko yung mga tinda nila doon. Uy, may saging. Lakad lang. Tapos ayun, may land bank. Okay. Ito ang Virac, Catanduanes. Bali town siya ng Catanduanes. Hindi pa naman city, pero kasi hindi naman na tinatawag na Virac City. Land bank. Pila-pila.
Malapit na ako sa bakery. Yan. Lakad. Here we go at bakery. Maraming customer. Sa akin ito, 5 piraso, tsaka din ito dito. Oo, ito. Sampo. 5 piraso. Bawal ka na noodles. Dito po. Tapos ma'am. Tapos ito, apo. Star bread. Apo. 5 man po. Ha? 5 man. 5 man. Ito din po. Pili na po. Pili na lang. Ito ba? Kapulok ka niya, di ba? Oo. Ito. Ito pa po. 10. Star bread. Sa plastic na lang. Ayan, merong salamat sa patuloy na pagsunod sa tamang disiplina sa pagpila. Okay, waiting ng sukli. Oops. Okay. Thank you. At saka ito. Okay, so yun lang. Nakabili na ako ng tinapay. Okay. Yan, bye-bye muna.